Welcome back! Dito lang sa kusina ni Tita Ching. Right, ngayong gabi guys, ay magluluto po tayo ng napakasimpleng dish. Ito ay isang plain dish lang dahil paborito ko siya. I-share ko siya sa inyo kung paano lutuin ito. Pero bago ang lahat dyan guys, gusto ko lang muna batiin yung mga bagong join sa ating team, si Tita Ching Alaga, si Carol Vlog Turkey, Doris Adventure, and Hi Guys TV. Ayan, so special shoutout muna sila kasi bagong join sila, o diba? Okay, so kung hindi pa po kayo friendship, please do connect to them. Okay. Right, so ngayong gabi, ang gagawin natin ay ang aking paboritong mushroom. Ayan. Ang pagluluto po ng mushroom ay, sabi nila, it comes into 3 stages or phase. Yan. So, yun ang gagawin natin. Papakita natin kung paano. Yung unang stage is, magpo-produce daw siya ng water. And then, second stage is to evaporate the water na produce niya. And the third stage is the frying stage. So, ang gagawin natin ay hihiwain lang natin, guys, ang ating mushroom into half. Yan. Sa inyo kung anong hiwa ang gusto nyo, pero sa akin, hiwain lang natin siya into half. Yan. Yes. Ganyan lang. Napakabilis lang ito, guys. So, ang ating ingredients are, talaga, olive oil lang, salt, and ground black pepper. That's all. Pero pwede nyong haluan ng kahit anong gusto nyong ihalo, guys. Pero ito kasi ay ipapakita lang natin kung paano yung tamang pagluto ng mushroom. Yan. Okay. So, just sarap na sarap ako dito sa mushroom, guys. Masarap. Although, husband ko, ayaw niya ng mushroom. Pero, sorry na lang siya. Ewan ko kung anong uulamin niya. Basta ako, uulamin ko ay mushroom ngayong gabi. Ayan. Madami pa to. Okay yan. Para madami akong kainin. Diba? Tatluhin ko nga yan. Masyadong malaki. Yan. Yan. Kasi yung iba nga lang ito lang minsan yung may history to, guys. Paborito ko to. So, araw-araw, ito ang kinakain ko pag pumapasok ako sa pumapasok ko ng maaga sa work ko, pupunta ako sa restaurant, ito ang kinakain ko. Pero once, pumunta ako sa isang site namin, isang hospital din namin, doon ako kumain. Ay, Ginoo ko. Aywan ko kung pwede ko bang sabihin to. Nakita ko, sa aking mushroom, mayroon, ang pakiwari ko, sa mga buhok na yun na nakita ko sa mushroom is, B-U-L. Yun ang alam ko na, kasi, tinignan ko, kulot-kulot na maliit, kulot-kulot pa siya, kulot siya. Ginoo ko. And then, gusto ko, kasi kung sa mushroom lang talaga, iginanon ko, ayaw maputol. Yung strands niya, parang buhok talaga. So, ang ginawa ko, dinala ko sa kantin. Ibinalik ko, sabi ko, tignan mo to, kako. May B-O-L, kako. Diyos ko. Sabi nila, hindi yan, ganyan-ganyan, hindi daw.
sa ano lang daw ng mushroom yon. Sabi ko, hindi. Sabi ko, inano ko na, itry ko na putulin, hindi naman siya maputol, kako. Kaya talagang ano yan, BOL, BOL yan, sabi ko. And then, sabi nila, anong gusto mo? Gusto mo bang ibalik yung pera mo? O anong gusto mong kapalit? Ganyan-ganyan, sabi nila. Sabi ko, wala akong gusto. Sabi ko, sa inyo na yan. Ibinalik ko yung mushroom. At saka, kasi, kung bibili ako ng kung ano pa meron doon, naiisip ko na ang tingin ko, yung chef, nagkakamot, kaya nagkaroon ng ganon sa aking mushroom. Kaya nasusuka ako. Kaya since then, hindi na ako kumakain ng mushroom sa work. Kaya ayan, magluluto ako. Ayan, so umpisa na natin guys, ang mabilisang pagluluto ng mushroom. Dito ko siya ilalagay guys, ilulutuin kasi mas flat. Kasi yung wok ko is maliit. Yan, para mas maraming space na gagalawan yung aking mga mushroom. So, initin natin. So, ito lang guys ang ating pang timpla. Olive oil lang siya, pang luto. Himalayan salt. At saka, i-ground natin black pepper. That's all. Kaya, ano lang siya, talagang minimal. Okay. So, inaantay ko lang na uminit and then lagay na natin yung okay, so mainit na. Lagyan na natin ng ating olive oil. Yan. Okay, so ilagay na natin ang ating mushroom. Yeah, so ganun lang. Ating lang halu-haluin. Kasi, at this stage guys, magpuproduce na siya ng tubig. Magtutubig-tubig siya. So, antayin natin. Natin at medyo marami na siyang usok na lumabas. Ayan. Ayan na yung sinasabi ko guys na magpuproduce na siya ng water. Ayan oh. Yan yung first stage niya. Yung water. Yan. Dami na niyang pinuproduce. So ngayon nagproduce na siya ng water. Next stage na yan ay yung evaporation naman ngayon. Evaporation na. Kailangan mawala yung water. So, but at this stage, guys, pwede na nating ilagay yung ating salt. Yan, ilagay ko na para ma-incorporate na siya. Okay, so salt to taste, guys. So, nasa sa inyo na. Nasa individual na panlasa kung gaano kadami ang gusto mong ilagay na salt. Yes. And lagyan natin ng ground black pepper. Ganun din sa ground black pepper, guys. Nasa inyo na rin yan. Yan. Wow. I cannot wait now for this. Napakasimple lang, guys. Napakasimple-simple. Ayan. So, ayan na, nag-produce nga siya ng tubig. So, antayin lang natin na ma-evaporate lahat naman ng tubig. And then, last will be the frying stage. So, ayan, takpan lang natin. Sarap. Okay, yan. So, naantay lang natin na ma-evaporate lahat. Yung water, ayan, malapit, konti na lang. See, ang dami-dami kanina, inanguluntoy na. Yan. Pang-isahan na lang talaga yan.
Total ako lang naman ang mahilig ng mushroom. Ayan, madami akong kakainin. So, inaantay ko lang guys na matapos ang second stage sa pagluluto ng mushroom. Okay guys, so, nawala na yung water. Ito na yung last stage. Ipa-fry na natin siya. So, maluluto na siya. Remember, naglagay tayo kanina ng olive oil from the start, the beginning. So, yun na ang lalabas maya-maya naman. Para ma-fry na ang sarili niya. Ayan. So, ganun lang kadali guys. Yeah. So, I think kakainin ko to with, you know, the brown bread, seeded brown bread. Gusto ko yon para medyo mas healthy. Ayan. Pero as I have said earlier guys, pwede nyong haluan ng kung anong gusto nyong herbs or gusto nyong ilagay na isama dito, pwede. Pero yung purpose natin guys is just to show you the 3 stages how to cook a mushroom. Ayan. Ayan. Okay. So malapit na siya. So, ito na guys. Luto na siya. Ang sarap na. So, kita nyo, ano na siya, oh. Wala na, di ba? Yung nag-produce siya ng water kanina, marami-rami din yung tubig kanina lumabas. And then, nag-evaporate din siya hanggang i-fry na natin. Iyan. So, eto guys, luto na ang ating mushroom. Simpleng luto ng mushroom guys. O yan. So, ilipat ko na sa aking dish para kainin ko na. Yan. So, turn off. Lipat ko na sa ating, nilipat ko lang guys dito sa lalagyan natin. Yan. So, yan. Diba napakadali lang guys? Napakadali lang. Sa mga mahilig dyan ng mushroom na katulad ko, itry nyo guys. Sobrang dali. Ayan. Ayan. So, ito na guys, ang ating mushroom. Yan. So, guys, kung mayroon kayo dyan mushroom, asin at black pepper, ayos na. At kung olive oil, ayos na ang ating hapunan. So, yan guys. So, guys, shout out ko ulit ang ating mga special members, channel members. They are very dear to our hearts, to my hearts, of course. And of course, Team Kulkog, Premier 101, yun ang aming kumpanya. Diba, Ate Cecil? Yan ang kumpanya natin. Ang Team Kulkog, yes, at Premier 101. Ayan, so, special shoutout na tayo sa ating mga channel members. Papasukin na natin sila. Come on, pasok! At pagsalo-saluhan na natin ang ating mushroom. Pasok na! Una, Alni TV, Teus Vlog, Belch Japan, Lucy Takuban, Shy Heart Explorer, Cecilia B. Ireland, Bianca Puppet, The Beef Channel, My Cuisinera Pampanga, Noreen Iway, Rudes Lagura, Kuya Pards, Bam Bam Hermes,
Nodomer Sonia Vlogs, Dominador Soltes, Arnel Monelon, Kuya Mo Aris, Engineer Marty, Louis Fernandez, Lolito Vlogs TV, Rusta Wagner USA, Carol Vlog Turkey, Doris Adventures, and Hi Guys TV. Guys, please do connect to all my channel members. Thank you guys. And thank you for watching. See you again tomorrow in my next premiere. Keep safe everyone.